Dito po tayo sa baybay ng Roxas. Papunta pa kami sa beach ng ano yan? Puraw. Kaya, Puraw. Maliligo daw kami at manghuli kami ng kabilaw. Kama ko yung pamangkin ko na karina ng ng mga ano, ng mga shells. Ng talaba. Yung taklobo na malalaki. Yan, pupunta na tayo sa Puraw Beach dito sa Roxas. Kasama ko si Mrs. Saka si Ate Linlin. Si Kuya GC, pati si Loklok. Siren sa likod. Siren! Ha? Ayan gang. Maya? Lalim, tusukin mo na sa gwan. Ayun. Oh, Yan, dito na tayo sa Puraw Beach. After 20 minutes, makarating. May kapito ko sa likod ko. Yung bag.
Dito na kami sa Puting Buhangin. Puting isla, puting buhangin.